Saan galing ang linyang You're nothing but a second grade trying hard? Si Bin Masalas. Hoy, sama kayo sa akin. Sama kayo. Ano naman ba yan? Prank natin yung girlfriend ko, bili. Kuya, wala ka nun. At dahil quarantine ngayon, at kami-kami lang din magkasama, I present to you the TC Cousins. Nene? Bel? Buyang? Lue? Sino kayo? Achi? Next! Biyog! Koibo! Koibo! Sino gusto 200? Sino? Oh. Bakit ano meron? Wala akong pera. Wala akong pera. Ikaw may trabaho dito. Wala akong pera. Wala pera. 200 lang. Nahuli ko kayo, sobrang bored nyo. Yes. Sungka na ginagawa nyo. Eto, may mga question ako dito. Dapat masagot nyo. Give up. Kung sino manalo, sa kanya yung 200. G! Sa alphabet, ano ang letter bago mag-P? Kokoy. Oh. Iyan, correct. Kaya 1 point si Kokoy. Uy, wala yung yun. Kung sa kantang Old MacDonald's Had a Farm ay puro animals, ano naman ang meron sa ref? 1 point. Third question. Sa dami ng kanta nating mga Filipino, ano yung kantang puro gulay? Juliana. Ay, ko po. Fourth question. Fourth question. Kung sa Jollibee at McDo ay may pinagkaiba, ano naman ang pinagkaparehas nila? Kokoy. Chicken. Butchay. Fast food. Tama. Patanis sa Pangalan. Tanga. Palis ako, umuwi na nga to. Palis na. Tawin. Pick up na pa. Sa yung pinagkaparehas. Akala ko pinagkaiba eh. Beauty or brain? Beauty. Oy, tanggal ka na. Alam na namin. Okay, pasado na si Butchay. Pasok siya sa finals. Fifth question. Parang nanay na supportive. Ano ang pinakamurang isda? Juliana. Fishball! Kung nakikita nyo, nagbago yung quality dahil iba yung cellphone na gamit ko. Sa kantang Ivana ng Soul Stars, ang tinutukoy ay si Ivana. Ano naman ang sabi ng jeep? Beep, beep, beep! Nauna ako eh. Seventh question. Sa piso, makikita natin ang pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Saang lugar ang Rizal Park? Manila. Baby. Eighth question. Sa Gentry, matatagpuan natin ang Robinson Gentry. Ano meaning ng SM? Ha? Shoemart! Tama! Ninth question. Si Hachiko ay isa sa mga kilalang aso dahil sa story niya. Anong tawag sa kalabaw na marunong umakyat ng puno? Hachi. Magaling! Tama! 1 point. Last question. Kung si Emilio Aguinaldo ang unang presidente, sino ang sumunod? Hachi. Quezon? No. Tama! Pasok si Hachi sa finals! Final round! Kamay sa kilikili! Kamay sa kilikili. First question. Marami nang tumatak na palabas sa ating mga Pilipino. Saan galing ang linyang You're nothing but a second grade trying hard? Copycat. Ako! Si Bin Masalas. Anong movie yun? Alam mo? Go! Pati ka sumana, Chi. Hindi niya alam. Okay, sino na una sa kanila? Si Kokoy, ikaw. Ako sila Oh, Butchay. Sabi ni Kuya, sige. Legal wife. Hindi ako. Manay po! Ano? Manay po. Sabi ko na ito, di ba? Ah? At saka si Sherry hindi nagsabi.
Okay, alam niyo na. Balutin mo. Ako ang salihan na iyo. Ayun. Kaya kapag gawa. Second question. Love of My Life ay isa sa mga kanta ng Southborder. Sino naman ang kumanta ng Boom Tarat Tarat? Boom Tarat Tarat? Sino na una? Ako. Sino na una? Ikaw, Chi. Kuya Will. Mali. Ikaw, ay. Willie Rebillame. Mali. Tama. Hindi niya alam yun. Jokes. Oo, elementary jokes. Ano ba kayo? Kaya nga. Kayo nakakasagot. Gano'n na. Partita. Third question. Sa last date ng taon ay celebration ng New Year. Ano naman ang meron sa February 32? Butchay. Wala. Ang point. Fourth question. Sino ang pusang marunong tumakbo gamit dalawang paa? Butchay. Sige. Si Jerry? Ako na. Ako si Jerry. Iba yan. Fifth question. Adobo is one of the well-known dish sa Pinas. Ano ang similarities ng jowa sa dato puti? Go, okay. Toyo. Sixth question. 2 plus 3 is equal to 5. And 4 plus 7 is equal to 11. Bakit kayo iniwan ni X? Seventh question. Ano ang madalas nating makita pero hindi natin naaabot? Kokoy. Bituin. Hindi. Tae. Mare. Panganay niya. Eighth question. Isa sa mga tumatak sa atin ang tanong, ano mangyayari pag binaliktad natin ang halo-halo? Ang sagot doon, di ba? Matatapon. Ano mangyayari pag binaliktad ang can of sardines? Kokoy. Mahalo. Puchay. Tama. Mahihilo yung mga sagot. Concern. Nine question. Sa dami ng teleserye, sino ang immortal? Kokoy. Coco Martin. Tama. Si Cardo Dalisay. Sagot ko, Angel Oxy. Magbigay ng pagkain na dumidikit sa ngipin. Go. Butchay. Anong points mo ngayon? O, panalo ka na. Sagot ko, wala. Tinga. Tinga. Okay, congratulations! Woo! Ikaw nga yung may utang kay Kuya ng 200? Eh, nagsutukan na sila. Diba? Dahil walang pasok, dahil din sa quarantine, kinalawang na. Sana kahit paano may natutunan kayo. Sana nag-enjoy kayo. See you sa next video. Don't forget to like and subscribe. Road to 500 subscriber tayo. 500 million! Pag tayo naging 500 subscriber, 500 na yung premyo. Okay ba sa inyo nun? Road to 500. So, see you to the next video.